Hi guys, welcome sa aming channel. Narinig niyo ang wind, ang lakas guys. Camping out kami sa aming truck. Nagising kong aking asawa dahil nag-video ako. Tingnan niyo ang kapugihan ng aking asawa. Oh, he's so handsome sleeping. Yeah, you're handsome, Daddy? Oh, see? Look at that. Smile, Daddy. Yeah, look at that. You have a white teeth. Very white. Yeah. Kaya pogi dahil white ang teeth niya. So, pakita ko ang mga cover namin, guys. Oh. Mayroong pangalan nito. Sleeping bag. But we call it fart sack. Libreng umutot. Yeah, you told me, right? Fart sack. Ako naman. Another. Yeah. Ito rin, guys. Yours is a fart sack. Mine isn't. No. You know, guys. Mine's a sleeping bag. Yeah. I fart sack. Sleeping bag. But we call it fart sack, guys. Kasi, alam nyo na, libreng umutot. Oh my gosh, what I'm talking about. Tapos, may double akong ano, guys. Yan. Yan, narinig nyo ang buhay ng ano, camping. Yeah, sa camping at namin. Sa camper. Maingay. Grabe. Ini-imagine ko na lang guys yung ano. Pangalan nito, yung nasa tent. Yan. Yeah. Ito yan. Nothing. Mga lalagyan ng gamit namin dyan guys. Yung pakita ko matulog. At mayroon akong ano, may signal ako dahil may booster. Ayan. May booster sa aming sasakyan. O saan ka pa yan guys? Nasa gitna kami ng disyerto. Mayroon akong ano, wifi. Ay, ayaw ko na yan. Maano. Ayan, naririnig nyo pa. Maingay. Before that, I think there's a lightning. Yeah. Really? Yeah, before there, I just like, it's kind of like light. Yeah, okay guys. Pinakita ko ng ano, ang kapo, at saka yun, nakita ko kapugihan ng mister. Wow, yan. Okay guys. Yan, ang buhay namin dito na nagka-camping. Lalo na ngayon malamig. What's the weather? Mayroon din kaming ano dun. Weather. Pangalan dito sign. Ewan, hindi ko marinig, hindi ko makita. Ayan dyan. May temp. Kung ano nang nandyan guys. Oh, may salamin. Salamin. Magulo. Alam niyo na maliit ang ano namin. Okay guys. I hope ano, nag-enjoy kayo sa aking vlog na to. Pagtulog namin, pinakita ko na. Okay. Bye-bye guys. Enjoy sa Blackpink video. I love you all guys. At ang maingay na hangin.